Ang taong may Diyos, marunong pong magpakumbaba. Pero kung wala ang Diyos sa buhay mo, sa mga mindset mo, boy, ang hirap magpakumbaba. Marami po kasi madasalin at lahat, pero hindi pa rin marunong magpakumbaba. If you really listen to the Lord, that's what He's telling all of us. Pinaka-bottom line po, yung mga mahirap magpakumbaba, think about this. John 3:16, God so loved the world, He gave us His only begotten Son. Ganun na lamang ang pagmamahal ng Diyos. Binigay niyang sarili niyang anak. You know, the going down, the humbling down. Yan po dapat ang ating tularan. So, honor God. Humility is when you understand people.